Buenos dias, amigos, amigas. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Matapos ang kasalan ng mga celebrity couple na sina Nash Aguas at Mika de la Cruz, Carlo Aquino at Charlie Dizon, gayon naman, ikinasal na ang celebrity at YouTuber stars na sina Kong TV at Ving, na mas kilala bilang sa totoong pangalang Lincoln Velasquez. Congratulations sa newlywed na si Vay Cortez at si Kong TV na may combination na 11.7 million at 6.6 million subscribers sa YouTube. At napabalitang mismong mag-asawang Alex Gonzaga at Mikey Morada ay isa sa mga principal sponsors ng nasabing kasal. Ikaw, ka-basic, magpapakasal ka na rin ba? Yan ang Siko. Sino ako? Sino ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, kids! Ka-basic ka. Feel good morning! Mahiwagang salamin, kailangan niya aaminin. Kanyang tunay na pag- Adlaw Martes, June 18, 2024. Sa oras na 7:31 na ikasami na cool na Uncle from Davao. Uncle Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama nyo rin ang pambansang titan dahilan bakit ka nanonood ng radyo. From Bacoor, perfected in Pasay, Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Congratulations, Thank you, Kong Tits. TV and V! Oo, congratulations po. Congratulations, finally! Alam nyo, ninong din ako, hindi lang ako sumipot. Bakit? Ala. Nagpadala lang ako regalo. Magkano padala mo? Ah. Bulong. Siyempre, secret na yun. Ninong ako eh, baka may mga humingi dyan eh. Kukunin na naman ako ninong. Nako, Mang Kanor. Kung malaki yan, alam ko i-flex mo yan. So, pero ibig dahil sabihin, maliit lang yan, maliit Tits. binigay mo, kaya ka hindi nagpunta. Oy, malaki 2H. Ha? 200? Malaki 2H, sabi ko. Malaki daw yung binigay niya. 2H? Inis na ako. Malaki ito. Ganon. Malaki ito. 2H. Sabi ko 2H. 200. Pero, sige na, Mang Kanor. Para alam namin kung kukanin ka ba na kapag kinasal ako, Ay, hindi ka na ikaw pa. Sabi mo yung may wagang salamin. Ay, kakasal pa ba si tita? Pero congratulations. Imagine mo, may mga celebrity couples na nung, kumbaga, hiwalayan ang blues dami, nung no? nakaraan. Oo, Ngayon naman, kasalan tying blues. the knot na. Saka matagal na yan si Kong TV at Yes. si V. Cortez. Nakakatawa din sila talaga kung nag-aabang at nanonood ka ng vlog nila kung paano sila nagsimula. So, na-encounter ko sila nung hindi pa sila masyadong sikat. Nung sabay-sabay, nagbibiyahe pa sila ng jeep. Oo, parang wala pang mga sasakyan. in-invite natin yan sa Love Radio sa sa I Know concerts natin. Kasama natin sila. Nag-jeep pa lang sila nun. Oo, imagine diba? mo. Tapos ngayon, may mga sasakyan Diba? na. Oo. Ganun talaga. Mas mayabang pa sa'yo, Mang Kanor. Sila nga eh. Oh. Ganun ba yun? Oo. Pero sabihin na nag-jeep din Mag-vlog ako. ka kasi. Halimbawa, Mang Kanor, mag-vlog ka. Anong sasabihin mo? Hi, girls! Babae yung ano ko eh. Girls lang!
Wala akong pakialam sa boys. Gusto ko girls lang. Eh, dapat market mo din yung mga boys, mga Oo. kaedad mo na senior citizen. Sila yung magpapayaman sa iyo, Oo, makanor. Sila syempre. magsasubscribe, manonood. Diba? Akala nila kasi deleted na kayo generation eh. Malalaman nila, uy, meron pa palang dinosaur dito. Antay, ha? Prehistoric. The Prehistoric Oh, Channel ang galing mo. by Mang Kanor. Ang talino mo naman, alam mo. Basic. Ano ibig sabihin ng prehistoric? Yung, si pare, pre. Hindi mo Yung alam. kumpare ko nung nakaraan, prehistoric. Ganon. Kaya, Kita kausap. ang gagawin ko, siyempre, mga girls yung market ko dyan. Magsasubscribe din yung mga pare ko dyan kasi maghahanap ng diskarte yan eh. Ganyan lang pala para mapasagot yung mas bata sa'yo. Ganon, basic. So, yung mga tutorial mo, mga listicles mo. Number 1. Paano pasagutin pag 40 years old? Sabi ng vlogger. Sabi ni Ninong. Ano si Ninong? Si Father. Napagalitan tuloy kayo kasi late kayo. Nagalit si father? Nagalit ang photographer. Ay, kasi naman bayad sila eh. Yung photographer? Si father. Ay. Diba? Tumayo ang lahat. Sabi ni father. Sabi ng waiter. Wala kang waiter ka. Ay, nako. Ma'am, ano gusto niyo po? Yung thigh part o yung leg part? Sabi niya. Sabi ng waiter. Sabi ni father. You may now kiss the bride. Uy, sabi ni father. Sabi ni Ninong. Uy! Sabi pa niya, ay, ma'am, ito po yung request yun na coffee. Sabi ng catering. Sabi ni Ninong. Si Ninong matinik din sa cheeks. Ay, Ninong madikit-dikit ka matinik sa cheeks. Si Ninong? Si father. Uy! Hindi, bawal yan. Bawal yan sa kanya. Kay father. Kay Ninong. Andyan kasi si Ninang. Yung asawa ni Ninong? Oo! Ayun si Ninong. Ninong nakasal? Ninong Kadyot. Kadyot. Ay, nako, kaya talaga ha. Itinaas niya yung garter sa bride. Tinas niyang groom. Tinaas ni father. Nahulog daw kasi. Sinala niya yung bouquet eh. Sinalo niya Sinalo yung ng bouquet bridesmaid? Bongga! Sabi na makeup artist. Sabi ng makeup artist, Hindi, sabi ni father, bongga daw kasi ang kasal. Oo. Bongga. Ang ganda mo naman, Iha. Bagay ka sa... Ang ganda-ganda ng wedding gown mo. Sabi ni Ninang? Sabi ni Ninong. Hoy, Ninong! Congratulations! Ang inaanak. Sabing gano'n. Uy, sabi ni Ninong? Sabi ng catering. Ay, padala mo yung binigyan ako ng iced tea. Ng catering? Ni Ninang. Uy! Matanda na yun eh. Hindi ka na itatype nun. Si Ninang? Ng catering. Ayoko rin sa kanya. Ang ganda naman ng maid of honor. Uy! Sabi ni Ninong? Sabi ni father. Uy! Uy, nauna ako dyan, father. Ay, bago ko na makalimutan, Tits. Talking about mga vloggers, YouTubers. Ang top YouTuber, vlogger sa YouTube ay walang iba kundi si Mr. Beast. Na ilan? Mas kilala sa pangalang James Stephen Donaldson. Wow. Alias Jimmy. Alam mo yung subscribers niya sa YouTube? Ilan? 278.6 million Grabe naman. subscribers. Parang buong mundo nakasubscribe na sa kanya, no? Kung Grabe. makikita mo yung mga content ni Mr. Beast. Worthy Grabe. naman. 2 araw pa lang yung content niya, pumapalo na agad sa, 2 days ago. Ang kanya, isa sa mga content niya, World's Deadliest Obstacle Course. Alam mo, 69 million views na. Diba? Uy, gusto ko yan. 69 million Ay, views. hindi. Million views. Kala ko Ganon. na. Mang Kanor, batiin mo naman yung driver ng bus ng URC Kanlubang.
Nakikinig sa atin ngayon. URC Kanlubang Bus Driver Sweet Lover. Ano pangalan niya? Hindi alam. Wala pangalan? Basta yung bus na nakikinig. Kasama nakasakay nila si Mami Hershey Rivera. Ayan. Ikaw, bus driver ng URC Kanlubang. Laguna. Laguna, behind Laguna, Brad. Ingat ka sa pag-drive dyan, Uncle. Saan nakatingin yung driver? Sa legs. Chicken legs, kumain eh. Kumain siya, chicken bakit legs. naiwan sa bus? Ha? Masarap ba? Masarap ba? Nag-breakfast yung chicken legs? Yung legs. Nininang. Legs nininang. At ang mga taga-Baliwag Transit Bus 1750, Ayan Hernandez, Agosto Sakdal. Thank you for listening sa 90% Love Radio. Good morning! Kailan pa bang memorize yan? Basic!